Ilang sandali pa ay kumalas na sa ren sa pagkakayakap sa katawan ni Althea. Kinulong na niya sa dalawang palad ang mukha ng dating asawa. Basang-basa pa rin sa kanyang mga luha. Tinitigan niyang mabuti ang mga mata nitong nanlalabo. Pero alam niya nakikita pa rin naman siya. Sinuri niya itong mabuti. Pilit na inaarokan naman ng isipan na sa paningin ni Renz ay wala namang ipinagbago. Expressive pa rin yun. Napunong-puno ng maraming emosyon. Pumapayag ka na ba sa gusto ko Althea? Marahas na pinalis ng dalaga ang kanyang mga luha. Gamit ang likod ng kanyang palad. Pabirong umirap na siya. Gusto niyang matawa dahil kung makahiling ang lalaki. Akala mo sagot sa magandang business proposal lang na hinihain niyon na siya lang ang makikinaba ang hihingian nito ng opinion. Are you proposing now? Nasaan ang singsing? Saka bakit hindi ka nakaluhod? Napakagat ng labi si Renz, Lalo pang naburong mga mata kay Althea. Maya-maya pa'y humaplos na ang isang palad niya sa buhok nito na para bang normal na niyang gawain yon. Habang nag-iisip ng sagot, panandali ang nablangkong isip ni Renz. Ang buong akala niya ay walang nagbago sa babae, ngunit mali siya. Marami ang nagbago dito sa loob ng apat na taon at isa na ang pagiging prangka ng ugali kaya nito. Wala no, kunway dismayado pero natatawa na sa loob niya si Ibinaki na niya pang hindi niya gusto yon sa pamamagitan ng marahan niyang pag-iling hindi ka naman prepared eh. Ibig sabihin yan, hindi ka seryoso. Saka mo na ako tanungin kapag handa ka na. At isa pa, dapat na paghirapan mo yon. Hindi na ako basta naniniwala. Kasabay ng pagkamot ng ulo ni Renz ay ang lihim na pagmumura niya. Totoo namang hindi siya handa. Noon lang din niya napagtanto yun. Masyado siyang naging excited papunta ng New York tapos wala malas siyang kadaladala kung hindi ang kanyang sarili. Gabi pa naman yon, madaling araw na't na malamang, wala siyang mabibilahan na singsing. -sing. Hindi niya rin pwedeng utusan si Britney na kagaya ng ginagawa niya dati. Altea, ligawan mo muna ako. Hindi porket na patawad na kita, kailangan na nating muling magsama agad-agad na parang walang nangyari. May process pa yon, May process ang lahat ng yon Renz. Nagbagong hilat siya ng mukha niya, Renz. Halata sa postura nito na may sasabihing dahilan. Hindi nga doon nagkamaling hinuha si Altea na magsalita ito at sabihin ang walang kwentang rason. Pero mahal, doon din naman tayo pupunta. Kaya bakit kailangan pa nating ayaw mo ba? Agarang pambabara ni Altea na humalukip-kip pa. Ilang beses nag lang si Renz. Kung dapat ba siyang mangatwiran. Mukha kasing napipikon ng babae sa kanya. Hindi naman sa ayoko. Kaso, kaso ano? Anong rason pang sasabihin mo? Iparamdam mo naman sa akin na mahalaga ako, Renz. Maging sincere ka. Takpan mong masamang imahe mo noon na nakataktak na sa isipan ko. Hindi mo ba yun po pwedeng gawin? Hindi mo kaya? Malungkot na umiling na si alteya Hindi naman sobra-sobrang hinihiling niya. Gusto niya lang maramdaman kung gaano siya ngayon kahalaga. Sige, bahala ka. Diyan ka na nga. Matari at masungit nitong talikod at marcha ng mga paa. Bago pa muling makapagsalita sa si Renz ay ilang hakbang na nakalayo sa pwesto niya si Althea. Malapit na itong makapasok sa loob ng bahay. Hinabol siya ni Renz. Nang maramdaman ni Althea ang yabag nito sa kanyang likod ay mabilis na siyang tumakbo habang hindi mailarawan sa mukhang labis na kilig. Para siyang bumalik sa pagiging dalaga. Hindi niya nilingon si Renz na alam niya sobrang frustrated na dahil sa kanyang ginawa. Siyempre, kailangan niyang magpakipot. Hindi pwedeng pabigla-bigla na naman siya na maging desisyon niya. Kahit alam niyang sigurado na siya dito. Alteya, hintayin mo ko. Hindi pa tayo tapos mag-usap. Umikot ang mga mata sa erin ni Altea at mas binilisan pa ang hakbang. Parang tatalon na ang puso niya sa paghahabol na ginagawa nito. Ganun palang pakiramdam ng hinahabol. Parang feeling mo'y ang special mo sa taong yon. Ginagawan ka at binibigyan ka ng effort. Mahal naman, huwag mo na akong pahirapan. Halos maging isang linya mga kilay ni Althea na marinig niyang sinabi nito. Anong huwag pahirapan? Kulang pa nga sa mga paghihirap niya. Tapos para dito mahirap na kagad yun? Lumingon na siya sa dating asawa na may hindi na maipintang muka. Tinaas din ang kilay ni Renz na kagad nagpatigil sa kanyang paghakbang papalapit. Ah talaga, mahirap na yun sa'yo. Iligawan mo lang ako. Susuyuin, bibigyan ng effort at time saka ipaparamdam kung gaano ko kahalaga tapos sasabihin mo na pinapaharapan kita? Ayos ka rin ha? Hindi alam ni Altea ay teknik lang ni Renz yun upang madistract siya. Bumagal sa pakakbang at lingunin siya. Willing ang binata na gawin ng lahat ng hihilingin nito upang mapatunayan kung gaano niya kagustong makipagbalikan sa kanya at muling makuha ang tiwala. Walang suot na tsinelas ang lalaki kung kaya naman. at sakit sa paan ng mga malilit na batong nakatambak sa dinaanan nila. Kaya hindi niya rin tumagawang abutan kaagad kahit na mahaba pa. Ang binti niya, I got you. Malakas na bulala sabay halakhak ni Renz na kagad hinuli si Althea at mahigpit na niyakap na ito sa bewang niya. Napasinghap na doon si Althea, isang malakas na pilit, ang kinikiligang maingay na humali at bumasag sa katahimikan ng gabi. Nasa may bungad na silang dalawa ng pintuan ng villa Renz, ano ba? Bitawan mo nga ako ampasampa sa balikat nito ni Altea habang pulang-pula ng buong mukha niya. Ibaba mo nga ako para ka namang sira. Irit pa nitong pakiusap ng bigla siyang ingat ni sa ere. Nakulang na lang ay ihagis na parang nilalarong baby. Isa, nakikiliti na ako. Hagikik pa ni Alteya na halos makita ng gilagid sa lapad ng kanyang mga ngiti. Hoy, dalawa. Kahit magbilang ka pa hanggang isang daan, hindi na kita bibitawan. Makahulog ang sagot ni Renz na niyakap ng katawan ni Althea. Sa mga sandaling yon, parang biglang nag-slow motion ang buong paligid sa panihin nilang dati mag-asawa. Wala nang ibang nakikita. Gamit ng isang kamay, walang hirap ni niyakap na ni Renz ang isang hita ni Althea sa kanyang bewang. Hindi naman umangal doon ng babae dahil kung magre-reklamo pa siya, ay baka mahulog na siya sa lupa. Hindi pansin ng babae na mahigpit na nakakunyapit ng dalawa niyang braso sa leg ni Renz na kahit bahagi ang nasasakal ay walang reklamo. Hindi na nilubayan ng tingin at malakit na mga titig ang labi ni Althea. Ano, pahiharapan mo pa rin ba ako? Hindi mo pa rin ako sasagutin? Lumakilaki ng butas ng ilong ni Althea doon. Napakautak talaga ng lalaking ito. Pero syempre, hindi pa rin siya magpapatalo. Kahit ang awkward na ng posisyon nila sa paningin ng ibang makakakita sa kanila. Are you blackmailing me now, Mr. Salmeda? Anong klaseng panliligaw to? pinuparsa mo kung hindi na natapos pa ni Altea ang litanya niya nang makarinig na sila ng malakas na irit na may kasama pang palakpakan mula sa triplets na matamang nagkukubli sa likod ng pinto. Walang katumbas na sayang nakalarawan sa mga mata ng tatlong batang sobrang natutuwa sa kanilang nakikitang ginagawa ng kanilang mga magulang. Yipi, e. from now on, we are complete and happy family. Luwit ng tatlong batang isa-isa nang tumakbo papalapit sa kanila para yumakap. Nanlalaki mga mata ni Altea, nitusan niyang ibaba siya kagad ni Renz. Dahil sobrang nakakahiya talaga ng posisyon nilang dalawa. Take note, nakita pa yun ng mga bata. Sa halip na sundin yun ni Renz ay mapangasar na, tinigpitan pa ng lalaking yakap sa kanya na parang sinasabi nitong hindi pwede. Hindi na nakapagpigil si Althea. Pinagkukurot na niyang lalaki ng pino sa tagiliran. Hanggang sa tuluyan siya nitong pakawalan at ibigay ang kanyang gustong mangyari. Mahal, ang sakit naman nun. Reklamo nitong malakas na tumatawa habang hinihimas ang rin niya. May lahi ka bang bubuyog ha? May bangas na nga ako sa kapatid mo. Papasaan mo pa ako. Deserve mo yan. Kulang pa nga yan. Baka gusto mong lumpuhin pa kita. Huwag naman ganong Altea. Inirapal lang siya ni Altea at inakay na si Nauno Dos. Papasok sa loob. Kinarga naman na rin si Talia. Naabot tenga pa rin ang ngiti. May nanunuksong mga mata na nakatingin sa ama niya. Mahal, hindi mo pa ako binibigyan ng sagot. Sandali lang, sagutin mo na muna ako. Mag-effort ka na muna. Daddy, what are you and mommy talking about? Just mo sa tanong ni Talia. May umakap sa laeg ng ama. Secret, my little princess. Sagot ni Renz na sumulog na papasok. It just between me and your mommy. Why secret, daddy? Tanong nito sa makulit na tono. You can tell me the secret, daddy. I promise you that. I won't tell to it to anyone, even to my brothers. Alright, next time. Kanina pa nasa loob na silid ng mga batang mag-anak. Wala sa plano ni Althea na doon sila matutulog ng sama-sama. Ang plano niya sa guest room, matutulog si Renz at siya naman sa silid niya para makapagpahinga sila ng maayos para bukas sa merong lakas. Ngunit dahil sa pangungulit ng mga bata kaya wala siyang choice kung hindi ang pagbigyan ng mga to kahit sa gabing iyon lang. Naayos na ng babaeng higaan ng triplets, tahimik silang pinagmasdan ni Renz. Habang nakaupo ito sa gilid ng kama, hindi pa rin napapawi ang mga ngiti sa kanyang labi. Nakapagpalit na ito ng damit, pinahiram siya ni Althea ng damit ni Kenji. Magkasing ng dalawa kung kaya naman hindi nakapagtatakang nagkaasya yon. That's it guys, to go to bed now. It's already late. Let's take a rest. Agad na sa doon ng mga batat na higa. Magkahulugang nagkatingin ng sinaren sa Taltea. Pareho nilang iniisip na sa magkabilang tabi sila mahihiga ng mga bata. Ganun naman talaga dapat. You can lie down next to daddy, mommy. Utos na naman ng maharday rang si Talia. Hindi sa tabi nila kung hindi sa tabi ng ama ang gusto niyang gawin ng ina. Napakurap na si Altea. That's how the family sleep isn't right. Tingin pa nito sa dalawang kapatid na nanghihingi ng opinion. Nagad agad namang sinang sinangayunan ni Uno at Dos. Daddy, mommy, and then their children. Turo pa nito sa kanila isa-isa. Muli nagkatingin ang sinarens at Altea. Saglit nang naman yon, maring umiling si Alteya, Hindi siya pabor doon dahil baka hindi nila mapigilan ni Renz ang kanilang mga sarili habang magkalapat ang balat. Baka mamaya may mangyari sa kanila. Bagay na hindi dapat muna maganap. Taliwas naman yon sa iniisip ni Renz. Gusto niyang pagbigyan ng hiling ng mga bata. Pwede naman silang lumipat ng higa mamaya kapag tulog ng tatlo. Gusto niyang pasiyahin na triplets. Panahon na para bumawi sila sa tatlo na sabik na sabik na magkaroon ng buong pamilya. Ang um, pinagtataka lang nila kung bakit gano'n ang hiling ng triplets. Eh kung sa ibang bata yun, gusto nilang napapalibutan ng mga magulang nila at nasa gitna sila. Iba ang triplets. Masyadong matalino kaya hindi gano'n ang mindset na pinipilit nilang pinagbabatiin ni Althea. Come on mommy, lay down now, utos ni Dos na pumupungin ang mga mata. Nasa gitna ng mga kapatid niya nakahiga. Let's go to sleep ilang beses sinilipan pa ni sa si Renz na printing na kahiga pero merong konting space sa pagitan nila ni Talia. Hindi nakaligtas sa mga mata ni Altea ang itinitong aso. Sa loob-loob niya malamang kinutsaba niya ang triplets para ganun ang sabihin nila. Nung lumabas siya at kumuha ng ng tubig sa ibaba, tinignan niya si Uno na sa bandang dulo sa kabilang gilid ng kama. No, hiling ni Altea, mabilis din naman niyang binawi. I mean not like that since we are in the Philippines in it's our first night together, it should be like this. Nagkukumahog na sampan ni Altea sa tabi ni Uno. Nabiglang napawing iti sa labi. I will sleep here next to Uno. Come on guys, go to sleep. Hindi na gusto ni Talia. Nabiglang bumangon upang umapila. Mom! Enough Talia. Don't ask for too much. Naubos ang pasensya na ni Altea na dala ng kanyang pagod at antok. Go to sleep now kagad na bumangon din sa pagkakahiga sa Renz sa ginawang pagsigaw ni Altea. Hindi para kampihan ng mga anak niya, kundi para iganti sila sa ina. Pinihiga niya ulit si Talia na kagad namang sumunod. Don't worry kids, daddy will make a move and line next to mommy. Kuhin tung sagot na tumayun at mabilis na nakalapit sa tabi ni Alteya Hindi kagad ka nakapagbigay ng reaction doon. Sa bilis ng mga pangyayari, hindi napaghandaan ni Alteya na ilang segundong natulala. Natagpuan na lang niya sarili na hindi makagalaw, so hinihigaan ng mahiga na sa tabi niya si Renz. Matapos na magpalit-palit ng pwestong triplets, habang mahinang humahagikik sa sobrang excitement. Sinubukan niyang bumangon, ngunit hindi niya na nagawa pang makawala sa mahigpit na yakap sa katawan niya ng dating asawa. Nani na mo'y sawang nakapulupot ang braso sa katawan niya. Kinila pa nitong kumot upang itakip sa katawan nila upang hindi makita ng triplets ang pagpupumiglas niya. Ano ba? Bitawan mo ako. Nalilisi ka mang matang, pasimplik may hinang angin ni Altea. Hindi siya pinansin ni Renz na maring pinikit ang mga mata. Renz, hindi ako na talaga nakikipagbiruan sa'yo. Ilang beses niya pang sinubukang kuruti ng lalaki. Ngunit wala itong ibang naging reaksyon kung hindi ang malapad ng umisi na parang hindi nasasaktan bago si parang nanalong ng malaking halaga sa loto. Tulog na tayo mahal. Pagbigyan na natin ng mga bata ngayon talaga lang ha? Para sa mga bata, harap na ni Altaya kay Renz na nakaburo na sa kanyang mga mata na bagong dilat at mapungay. Kinuhang pagkakataon pa yun ni Renz na masinigpitan pa ang yakap sa katawan ng dating asawa. Ilang pulgada na lang ang layo na mukha nila sa bawat isa. Sinasamantala mo to dahil malamang ay pabor na pabor sa'yo. Sa halip na sumagot ay mahigpit pang yumakap sa katawan niya si Renz matapos na mabilis niyang nakawan ito ng halik na nagpaawang sa labi niya. Malakas na kumalabog ang puso ni Altea sa ginawa nito at parang maubusan ng hangin ng baga niya. Nais pa sana niyang magreklamo pero may bantana sa mga mata ni Renz na nagpatayo sa kanyang mga balahibo. Sige, huwag kang tumahimik at hindi lang yan ang gagawin ko sa iyo. Nakangiti na payapang ipinikit ni Renz ang kanyang mga mata. Nang makitang gulantang ng mukha ni Altea, mababa na agang saya sa muka. Pakaramdam niya ay wala na siyang ibang mahihiling pa. Sabik na sabik pa naman ako. Hindi mo ba naramdamang may nagagalit na sa katawan ko? May hinang bulong ni Renz na alam ni Altea kung anong tinitukoy nito na naramdaman niya sa may tiyan. Kapag yan, lalong ginalit mo. Walang pag-aanilangang tutusukin ka niyan. Huwi ka nitong kinagatpang pang ibaba ng kanyang labi. Unless gusto tuwiling na willing kang magpatusok. Pulang-pulang hindi na makapagsalita si Althea. Good night, kids. Maligayang tura ni Renz. Sleep tight. Good night, mommy, daddy. Do it ng triplets na parang nag-rehearse. Inayos ng kumot sa katawan. At sa kamariing pumikit, We love you so much. See you tomorrow. Unti-unting lumiwanag ang sa vilbas ng villa. Hindi rin doon nakakatulog si Althea sa kabila ng pagod ng katawan at isipan niya nagawa niya ng ipigit ang mga mata niya pero yung makulit na diwa niya ay kung saan saan pag gumagala at naglalakbay pabalik sa mga nangyari ng araw na yon. Kaunting kaluskus lang at galaw na isa sa mga anak niya ay kagad na dumidilat ang naghahap din yung mga mata. Hinihintay niya na muna tuluyang maging mahimbing ang triplets. Yung tipong kasaparin na tulog ng tatlo bago siya dahan-dahang bumangon. Tinanggal ang kumot sa katawan at muling binalik sa kanila. Ilang beses niyang nilingon si Renz na panatag na rin ng hinga, halatang tulog na. Napangiti siya sa tanawing iyon na ilang taong pinangarap niyang mangyari sa personal. Iniisip niya yon kapag hindi siya nun makatulog. Huwag sanang magising, hiyaw ng utak niya na si Renz ang tinutukoy. Kung tutuusin ay comfortable naman siya sa kanilang pwesto. Feeling niya nga ay makakatulog siya ng mahimbing kung pipilitin niya. Pero gusto niya pa rin bumangon at magtungo ng kanyang silid para naman makatulog siya ng walang ibang iniisip. Ni Corap, hindi niya pa magawa o kahit ang saglit na maidlip dahil sa kakaibang pakaramdam na binibigay din ang init ng katawan ni Renz. Na kung makayakap sa kanya, akala mo'y okay na silang ito at tinanggap na niyang panliligaw nito. Kanina'y nagawa niyang muling tumalikod sa lalakit kahit nangalay na kalahati ng katawan niya, hindi niya piniling humarap dito ulit. Natatakot siya na baka mamaya halikan na naman siya nito at sa pagkakataong iyon ay hindi niya na magawa pang saway na sarili. Baka kusang bumigay na siya at maging marupok na naman kay Renz. Manigas siya, ang hilig niya magnakaw ng halik. At sa ano tusok, balin ko yung gamit lang mga kamay. Ewan ko magbanta pa siya sa akin ng ganon. Huwag na huwag niya akong hahamunin. Muntik nang tumalo ng puso ni Althea palabas ng kanyang dibdib. Nang muli niyang pagligon, nakita niya si Renz dahagaya niya nakabangon. Kulang na lang umigtat siya at patalong bumaba ng kama ng dahil sa gulat. Gising sana ang triplets kung ginawa niya yon. Renz, pabulong na tawag niya sa pangalan nito. Ngunit merong diin, umasa siyang baka na sa panaginip lang lalaki kung kaya to bumangon. Natatanda niya na kapag to, bigla na lang bumabangon at kuminsan pa ngay nag-sleepwalking. Mm. Kamot nito sa kanyang leeg, dinilat ng mga matang tinalo pang may sore sa sobrang pula. Naniningkit yon na halatang sobrang antok niya. Saan ka pupunta, Altea? Bakit ka bumangon? Muling scratch niya sa kanyang leg na humikab-hikab pa. Matamang nakatingin ng sumikit pang mga mata nito sa kanya na nagawa na niyang i-adjust at idilat ng hindi kumukurap-kurap. Bakit mo tinatanong, sasama ka? Mata sagot kay Renz. Inismeran pa ni Altea to. Kahit na alam niyang hindi nito yon nakita. Ilang beses pa tong humikab at muling namungay ang mga mata Humikap din si Althea na halatang nahawa ng lalaki. Sigurado si Altea na kagaya niya rin itong hindi makatulog ng maayos na dahil, dahil sa pwesto nilang kasama ang triplets. Kung sakaling magkasundo silang magsamang muli dahil sa mga bata, malamang malaking pag adjust ang gagawin nilang lahat upang masanay silang matulog sa isang kama. Bakit bumangon ka na? Aalis ka na ba? May tanong ni elteya na hindi siya sagutin ni sa ang nauna niyang pasari. Iningatan na huwag magising ang triplets o kahit ang isa lang sa kanila. Matulog ka pa, masyado pa namang maaga. Hintayin mo magising ang mga bata bago ka umalis para makapagpaalam ka naman sa kanila ng maayos. Tsak na hanapin ka rin ng mga yan. Pagkadilat ng kanilang mga mata. Hindi pa ako aalis. Ikaw kasi, bakit ka ba bumangon? Pinagtasa na siya ng kilay ni Alteya. Sa loob, loob ng babae, eh bakit siyang pinoproblema ng lalaking ngayon walang dapat itong alam? Bakit ko naman sasabihin sa iyo kung anong gagawin ko? O kung saan ako pupunta? Ano ka, boss? Mahinang pagak na natawa sa Renz. Sa mga sandaling yon tuluyan na nagising ang kanyang diwa. Gusto niyang bumalik na sila sa dati. Tamang pagtataray, hindi bagay sa iyo. Ani na Renz na bigla siyang nabot ng dalawang braso at kinabig upang ikulong muli sa mga bisig. Muling nahiga sa Renz at dahil sa yakap ni Celtea si Altea ay kasama niya itong natumba. Sumipa-sipa si Celtea, pilit na kumakawala ngunit kagad din siyang tumigil ng maramdaman ng pagalaw ni Talia. Siyempre, kung nasa na mag ako, dapat ay ako. Bulong na Renz nang tinutukoy ang sagot sa tanong niyang bakit siya nagtatanong. Yun ang sabi ng triplet sa akin kagabi, kung nandito kayo, dapat dito rin ako nakatira. Ganun daw ang pamilya, sabi nila. Napipi kung umiwi si Alteya, ngunit hindi muli nagtakang nagsalita. Nagising ang buong diwa niya sa kanyang mga narinig dito. Doon titira ang dating asawa, kung nasan sila dapat ay din siya? Hiling yun ng triplets sa kanya? Bakit hindi niya alam? Ano silang magdedesisyon? Sa so isipin yun muling bumangon sa Alteya. Ah, ano? Nahihibang ka na ba? Hindi pwede. Exageradang ang turan niyang namumula ng buong mukha sa inis. Hindi dapat kino na maging setup nila. Papayag naman siyang hiramin itong mga bata eh. Bakit hindi naman yun pwede? Bago na rin na rin sa tinarap na si Altea upang igit ang gusto ng triplets. Hindi naman yun para kung kanino, hindi para naman yun sa mga bata. Kahit na rin, may diin sa boses ni Elteya. Dapat ako pa rin na magde-decide or dapat pinag-uusapan nating dalawa. Bakit ganyan ang reaction mo? Ayaw mo ba muli tayong mabuo? Huwag mo namang pagdamutan ng mga bata gaya noon. Ewan ko sa'yo, Renz. Pala-desisyon ka na naman ang hindi ko alam. Yan ang hirap sa eh. Yan ang mali sa ugali mo na kailangan mong baguhin kung gusto mong magkasundo tayo muli. Tuluyan ang bumaba sa si altera ng kama. Hindi pa man nakakapagsimula ng explanation niya sa si Renz. Baka sa mukha nitong pagiging aborido na sa dating asawa. San ka nga pupunta? Altea naman, nag-uusap pa tayo. Mahina nitong sambit sa malat na tinig. Ginulo pa ni Renz ang buhok na animo ay doon ginubuhos ang frustration nito. Ang aga pa, bababa ka na? Hindi siya pinansin ni Alteya na sinila pa ng mga batang tulog na tulog. Wala na silang kakilos-kilos kaya alam niyang hindi na mapupukaw kahit na anong ingay pa. Ang gawin nila doon ni Renz. Ang dami mo namang tanong eh. Ano ba naman yan? Doon sa kwarto ko, masyado ako nasisikipan dito. Happy ka na? Pagmamaldit ang sagot ni Alteya Daig pa kasi ni Renz ang mga bata kung makapagtanong sa kanya. Gusto mo rin bang lumipat sa kabilang silid? Kapag dakay tanong niya sa mababang tono nang makitang nanatiling nakaburo. Ang mga mata ng lalaki sa kanya na parang nakakaawa. Baka gaya niya, hindi tumakatulog makatulog nang maayos. Huwag na, dito ka na lang, tabihan mo na lang sila total. Gusto ka naman nilang makatabing makatulog. Buo ng tura nito. Pagkasabi ni Altea na mahabang litanyang iyon ay patingkid ng mga paang lumabas ng silid ng babae. Hindi niya nahinintay pang makapag at pigilan siyang makalabas ng silid. Di ko man bibig na humabol ang paningin na Renz na natiling tahimik na nakaupo sa kama. Pinanood niya ang dating asawa na tuluyang makalabas ng silid. Hindi niya ito sinundan kahit na sobrang nangangati ng talang pa kanyang gawin iyon upang igalang ang desisyon nito. Baka nga kasi sumasobrang pagiging pala desisyon niya. Iniisip lang naman niya ang mga bata. Gusto niyang bumawi sa kanila at isang paraan doon ang pananatili niya sa paningin nila. Wala naman sigurong masama doon. Baka mainit na ang ulo ni Altea dahil sa pagod na nangyari ng araw na yon. Muling nahiga si Renz at ilang minutong napatitig na sa kisame na natatanglawan lang ng malamlam na ilaw mula sa lampshade. Pinatong na niya sa braso sa noo, ilang minuto pa'y pa pinilit niyang ipikit ang kanyang mga mata. Upang subukang muling matulog. Ilang minuto pa lang siyang naidlip, hindi niya alam kung bakit kada gagalaw si Altea ay napapadilat siya lalo na kapag naramdaman niyang bumibilis ang tibok ng puso ng babae. Kinakabahan siguro siya dahil katabi niya ako. Wala naman akong gagawin sa kanya. Nilaloko ko lang naman siya kanina. Mahinang sambit niya na mahinang natawa sa kapiluhan ng utak niya kanina. Hindi ko siya gagalawin nang wala niyang pahintulot. Kahit pag gusto ko nang gawin niya sa kanya, kaya ko maghintay at magtiis hanggang muli niya akong bigyan ng akses sa kanyang katawan. Ginagalang ko siya hindi na mapawing ngiti sa labi habang naisip pa din ang mga kalokohan niya. Kung kaya naman kalat ng liwanag sa labas ng vilay, dilat na dilat pa rin ang kanyang mga mata. Dahan-dahan siyang bumangon, palingon-lingon sa paligid na lumbas ng silid ng mga bata. san kaya ang kwarto niya? Baka magkamali ako na mabuksang silid. Wala naman siya masamang plano. Gusto niya lang na malaman kung saan ang silid ng dati niya asawa. Wala doong masama. Yun ay tinatak ni Renz kanina sa isipan niya bago siya lumabas ng silid ng mga bata. Kahit paalam niya sa kanyang sarili ng kalahating kanyang katawan ay may ibang pakay dito. Mabaga na naglakad pang lalaki sa hallway ng ilang mga silid. Sa ikalawang palapag ng villa upang hanapin ang pinakasilid ni Althea. Hindi siya nawala ng pag-asa. Kahit niisip na bumalik na lang siya. Huwag nang ituloy ang planot at daanin yon sa maayos nilang usapan. Subalit hindi niya mapigilan ng sarili, makulit at kapag hindi niya pinagbigyan, eh baka mawala siya sa kanyang tamang katinuan. Magpakita ka na please, bigyan mo naman ako ng sign. Nang may nakasalubong na isang maid na bagong gising at nagtatas ng mga bintana sa palapag na yon, ay tinanong niya kung saan ang silid ni Althea na kagad naman itong tinuro. Matami siyang ngunti sa maid na nababasang nagtatakang mga mata kung bakit ang aga niya naghahanap ng na silid. Marami salamat po manang... Buo pa rin ang desisyonerence na hindi niya naman tugigisingin at kukulitin. Gusto niya lang makatabing matulog ang dating asawa. Yun lang, wala na siyang ibang nais na mangyari. Sumili ang kakaibang itis sa kanyang labi ng pagbuksan niya. Nang marahan sa pintuan ng silidig nakita niyang mahimbing ng tulog ng babae sa kanyang kama. Balot na balot to ng kumot habang nakatod bukas ng aircon. Dahan-dahan siya humakbang papalapit sa kama. Pinipilit na wag makagawa ng kahit na anong ingay na magiging dahilan upang bigla itong maalimpungatan at maalarmang muli siya itong itatapon palabas ng silid. Masalampak siyang naupo sa sahig, pinatong ng dalawang braso sa gilid ng kama at pinakatitig ang mabuting mukha ni Althea. na magaan ng paghinga. Himbing na himbing na ito habang panakanaka maririnig ang mahinang hilik. Sorry ng dahil sa akin kanina kung kaya hindi ka makatulog ng maayos. Tatabihan lang kitang matulog, promise. Taas pa nitong isang palad na animoy nanunumpa kahit na walas sa kanilang sinumang nakakakita. Wala akong masamang gagawin sa'yo. Tatabilan talaga ako. Yun lang. Huwag ka sanang magagalit kapag naalimpungatan ka at nakita ako. Tumayo na muli si Renz doon matapos na halikan sa no, si Altea na wala pa rin kagalaw-galaw doon. Yung mundo ng bahagyang kama ng maingat na sumampa doon si Renz. Hindi siya gumalaw ng ilang minuto nang makita niyang humarap sa kabilang direksyon si Altea at niyakap ang katabi nitong mahabang unan. Nang muli itong humilik ay maingat na siyang humiga sa tabi nito. Matapos na iangat ang kumot nito upang sumukob na doon at matulog na rin. Hindi niya maitatangging biglang nabuhay ang kanyang pagkalalaki nang muli niyang yakapin ang katawan ng dating asawa. Parang tuyong dahon na puno ng kanyang katawan na kagad na nagningas at sa mga sandaling iyon inagbabaga na. Pilit niyang winaksis sa isipan ng makamundong iyon kahit ng kalahating bahagi ng kanyang isipan na ilang beses na siyang inudyokan na pagbigyan ng kanyang sarili. Hindi niya pwedeng galawin ng babae ng labag ito sa loob niya wala tong malay kahit na gustong gusto na niyang muling pagbigyan ang naguhumiyaw na init ng kanyang katawan na parang bulkang sasabog habang pinipigilan. I miss you so much, mahal. Hindi ko alam kung paano ipaparamdam sa'yo. Kung gaano ako nangulila sa presensya mo nang hindi ka nagagalit. Mahina niyang bulong na hindi napigilang humaplos ang nangihinig niyang isang palad sa ulo ni Althea na mahimbig pa rin. Nanigas sa hinigan niya si Renz nang muling gumalaw si Althea na tila ba narinig nitong kanyang mga sinabi nakaharap na ito sa kanya. Kung kaya naman hindi niya maiwasang pigilan ng paghihinga baka magising dito ang asawa. Sunod-sunod na siyang napalunok ng laway na walang patakundangan. Yumakap sa katawan niya isang braso nito. Ginawa siya nitong unan dahil matapos yakapin. Dinantay pa nitong bilugan niyang hita sa kanyang bewang kung saan. Bahagyang tumasang suit nitong manipis na short at ilantad sa mata ni Renz ang makinis nitong balat. Dahilan upang mas lalong mag-init si Renz at magising ang dugong nananalaytay sa kanyang buong katawan. Sa lamig ng aircon, pakiramdam niya tagaktak ng pawis niya. Napalunok siyang muli ng laway habang nakatingin pa rin ang mga mata sa hita ng dating asawa. Gusto niyang abutin ng labi nitong medyo nakaawang na tila ba, inaanayahan siyang tawid ng pagitan nila at abutin na ito. Althea, tawag niya sa pangalan nito na parang maubusan na ng oxygen sa katawan. Ginagawa niya yun upang i-distract ang kanyang sarili. Dahil kung hindi niya gagawin yun, iba kung ano nang magawa niya na maari niyang pagsisihan mamaya kapag pareho na silang nahimasmasan. Mahal naman, huwag mong gawin sa akin to. Huwag mo akitin, huwag mo piliting magkasala. Pinikit niya rin sa mga mata nang sa ganun ay maalis sa isipan ng kasamaang na utak. Subalit so, kaganyang dinilat na marinig niya sumagot ang dating asawa sa kanya ng mga sinabi na animoy gising. Hmm? Sagot ni Altaya na natiling mga matang nakasara. Sa mga sandaling yun ang pakiramdam na babae na sa paginip siya. Kung saan niya naririnig ang boses ng dating asawang tinatawag siya. Pwede ba kitang halikan ngayon? Wala nang patumpintok pipak tanong ni Renz na malamis na tinig. Nagbabaka sakaling pagbigyan siya ng babae. Sobrang miss na miss na kita. Promise, halik lang.